pinalitan niya yung ang tanong, pinalitan pero hindi pang check-in. Pinalitan ba niya pang gate check. So last night, I talked to the United Airline agent. Oh, nandito na yung mga books ni Mishi. Dala ng Tita Mimi. Ito yung mga books na dala ni sister ko, guys. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Mishi Bing! Mishi Bing Bing Bing! Mishi Bing Bing Bing! Nagre-riyaw ni Mishi Bing Bing! Hay! Tanggalin niyang binky! Tanggalin niya yung binky! Ang galing bingke. Tingnan mo gina. Hoy! Dirty ang shoes mo. Dirty yan. Shibeng! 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 Anong ginawa mo sa flight? Nag-sleep po ako. Tapos, nag-play ako. Shibeng! Shibeng! Anong ginawa mo sa flight? Ha? Kinakalabit mo na ng katabi natin? Ha? Ay, sus! Mishi Bang Bang! Come here! Halika dito! No, don't touch the floor, anak. Who is that on the ice cream? That's Mishi Baby. Nanonood kami ng Inside Out kanina. Tapos sabi ko kasi, oh, that is joy, that is disgust, that is anger. Aja bakit sabay ko kukuha? Inood na mo yung Inside Out. Siguro na curious siya. Bing Bing! Nauna tayo mag-board ngayon. Ha? We're together daw sa plane finally. Hi! Yan ang brother. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Nauna kaming mag-board ngayon. Kasi pumila kaming maaga para sa mga may bata. Kasi ipa-check-in na naman yung luggage na. Yung American Express. American Airline. American Airline yun, di ba? Wala recommend. I don't recommend. Doesn't matter, it's Christmas in my heart, and I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss it. Face detection activated. There goes my, that improved my score. Hindi na niya kaya. Hindi na niya kaya. Wala na yung ano ng gimbal. Ikaw. Sundan niya. Wala, ikaw yung nakaset. Ikaw yung nakaset. U.S. law also requires passengers. Hang out with my friends and family, making angels in the sanctuary. Doesn't matter, it's Christmas in my heart. Here we go. All right. Dance, dance, now this Christmas, we're gonna dance. We're gonna dance, dance, dance. Come on, dance. We're gonna dance, dance, have a good time. Dance, dance, all night long. We're gonna dance, dance, have a good time. I think Santa's gonna come and join us in this song. Hello, Mishi Bang! Iba po yung car seat ko!
Ito po yung car seat po ng United na pinahiram sa akin. Kasi po yung car seat ko po nawawala. Kamo, yung car seat with stroller nawawala. Naiwan sa Chicago. Tingnan ni Mami sa AirTag, naiwan sa Chicago. Sana dumating tonight. Ano? Sana dumating tonight. So, yun nga po, nawawala ang car seat namin. Yung car seat na stroller, yung ginagamit namin pag-travel. Nung nasa DCA kami, nung nasa Washington kami, pinag-gate check yun ni Mac. Tapos nalagyan na nila ng tag. Tapos akala nung babae, kukunin namin sa Chicago kasi nga may layover pa kami Chicago. Di sinabi ko na we will pick it up at our final destination. Final destination. Ang binigay niya kasi yung coupon or yung tag is hindi kompleto yung nakasulat. Oh. Na ang final destination niya lang is Sioux Falls, walang via ORD. Oh. Walang O'Hare. Oh. Yun din yung nakita kong kulang sa papel. Tapos nung naka-line na tayo, this is the updated receipt, sabi kaya ko, nga pinalitan niya yung ang tanong, pinalitan pero niya, hindi pang check-in, pinalitan ba niya pang gate check. Oo, pinalitan ba niya pinalitan niya, daddy, nakita ko sa system pinalitan niya kasi magkasunod yun. Kaso parang hindi ata na load. Kasi nagtataka din ako, kung kukunin namin dito sa Sioux Falls, yung ipinalit na tag, kulay pink pa din, pink tag pa din. Pag pink tag kasi guys, ano lang siya, yung gate check lang. So kukunin mo paglabas mo ng eroplano, kukunin mo dun sa paglabas mo mismo ng door, yung papuntang labas ng eroplano dun sa mga itataas nila yon. Dun mo kukunin lang sa before ka pumunta sa yung parang bang tawag na nga kasi doon sa gate bridge, doon lang sa corner yun. Ang problema kasi kanina, okay lang sana kung nangyari yun na inilagay nila doon sa gate namin. Kaso yung seat kasi namin kanina from Washington to Chicago, nasa harap kami. So hindi pa siguro nila na itataas yung mga stroller, yung mga pinag-gate check. Nakaalis na kami kasi nasa harap kami ng eroplano, na part ng eroplano. Buti sana kung nandun kami sa likod, kung naitaas na nila kahit doon pa nila ibinabasa na sa gate. At least nakita ko sana kasi nag-check ako lagi ng stroller namin. Ganun na naman yung nangyari dati nung papunta kami ata or something like that. So kami naman, kampante naman kami na dadalhin sa Sioux Falls. Pero dapat talaga question ko siya kanina kasi bakit pink tag? Kasi dati nung papunta kaming New York na ginate-check namin yung stroller, ay ang binigay sa amin na tag, yung alam mo yung pang tag talaga ng mga luggage na may mga barcode, ganon. Kaya nakuha namin sa carousel mismo. Akala ko naman, pink tag lang kasi kukunin namin sa gate dito sa Sioux Falls. Di paglabas namin kanina dito sa Sioux Falls, ina-expect ko talaga na nandyan lang sa gate. Kaya nga kami nagpalit ni Mac ng roll. Kasi sabi ko ako nang magbuhat kay Mishi kasi madami siyang bubuhatin. Yung carry-on namin, nagamit ni Mishi. Tapos yung stroller, ganon. Tapos pagpunta ko, sabi ko, ay, ba't walang gamit doon? As in, walang gamit. Inaantay ko na baka may mga pina-gate check din. Tapos, doon na lang din kukunin. Kinausap ko na yung mga tao doon. Sabi ko, we're supposed to get our stroller here. Sabi ko, wala naman daw. Kasi parang chill-chill na lang sila. So, ibig sabihin, tapos na yung work nila. Wala silang itataas. Tapos, pinakita namin yung resibo na proof na kukunin nga namin dito. Tapos, sabi niya, oh, they're supposed to get it here. Sabi niya, ganon. They probably didn't load it. Kasi nung tinitingnan ko yung AirTag, nasa Chicago. So sabi ko naman, I'm giving the benefit of the doubt para sa AirTag, baka hindi lang updated or what. Pero kasi yung ibang luggage kasi namin, with you, sabi na niya eh. Sabi ko, naiwan talaga. Wala nga talaga sa carousel. Nag-last bag na, wala pa din. Pumunta na ako doon sa United counter.
sinabi ko, we are missing our car seat. Buti na lang yung matanda doon na, alam mo dati yung mga taga-timbang, ganon. Alam niya yung gagawin, sabi niya ganon, may car seat loaner tayo dyan. Sabi niya, pwede niyong ipahiram. Sabi niya, may darating daw na flight from Chicago mamayang alas 10. So hopefully daw ay ilo-load nila doon. Medyo patulog na naman. Uy, ang bait ni Mishi kanina. Natulog lang siya all throughout the flight. Nagising lang siya nung nagland kami kasi gumanon yung aeroplano. Ang bait-bait kahit nung Washington to Chicago, sabi ng mga katabi namin. Ang bait daw niya kasi nasa middle seat ako, nasa middle seat din si Max sa kabila. Hindi kami magkatabi, sabi ng mga katabi ko. Ang bait daw niya. Behave daw na bata. Hindi kasi siya nag-cry. Tumatawa lang siya, nakikipag-play lang siya. Nakikipag-play din sa mga katabi naming matatanda. Kinakalabit niya yung mga nasa tabi namin. It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night. Good morning, everyone! What time is it? 10 na ata. Late kaming nagising. Before 9 na ako nagising. Kasi si Mishi gising na. Anyway, update nga po pala sa stroller namin. So, last night, I talked to the United Airline agent online. Kasi yung sinabi, in-instruct sa amin sa akin nung nandun sa counter last night. Para daw ma-expedite. Buti na lang nakipag-usap ako. Kasi parang hindi pala nila inasikaso ng mga taga-airport. Tinitingnan ko dun sa AirTag ko kung nagmo-move ba yung stroller. Nag-move lang yung stroller nung nagawan na ng reference number ng request nung agent. Yung delayed baggage. From Terminal 2, tsaka lang napuntang Terminal 1 nung nagawan na niya ng request. Kasi nung sinabi ko kay Mac, nasa Terminal 1 pa rin, almost an hour na, sabi ko. So, ibig sabihin, nag-fly na sila. Kasi nasabi naman sa amin na yung next flight daw from Chicago to Sioux Falls is going to arrive at 10 p.m. Tapos, try nyo na lang na abangan dyan sa carousel, sabi nila. Pumunta si Mac, wala daw dun sa carousel. Tapos, nakita na lang niya, parang siguro ginate-check ulit nila yun. Tapos, nakita na lang niya na dinadala na nila dun sa, parang storage area nila dun sa part kung saan namin kinuha lang din yung car seat loaner nila. So, sinabi na lang niya na, oh, that's, I think that's our car seat. Tapos, binalik na niya yung car seat. Doon sa app ng United, madami kang pwedeng i-ano doon na. Kunyari, na-delay yung baggage mo, tapos bumili ka ng mga damit na kailangan mo for that. You need to keep the receipt para makita nila yung babayaran nila sa'yo. Hello naman, at least meron na yung car seat namin. Siyempre, car seat tsaka stroller namin yun. Talaga yung gamit namin pang travel kasi nagagamit namin yung stroller niya tapos pagsasakay kami ng Uber, may car seat si Mishi. I hope nakakatulong yung vlog namin sa inyo and to inspire you to travel with your little one. Kahit mahirap, pero sobrang hirap. Kasi kung kami lang ni Mac, sobrang dali lang sa luggage pa lang namin. Grabe. Kung kami lang, kahit isa lang yung luggage namin or kahit carry-on lang dala namin eh. Pero dahil meron kaming manini, isang luggage para sa kanya. Grabe. Tsaka, pa-winter na kasi, so medyo madami kaming dinadala. Kain tayo ng japchae, tsaka tteokbokki. Yung mga in-order namin kagabi na hindi namin nakain. Kasi sa akin, nag-order ako ng pepper jacks. Tapos sa kanya, bibimbap. Tapos bumili pa siya ng japchae, tsaka tteokbokki. Hindi na namin nakain. Kasi sa pepper jacks, parang busog na ako. Dumating kami dito sa Sioux Falls yesterday at 5 p.m. So ngayon naman ay maglalaba kami ng mga ginamit namin sa Washington. Kasi ilang days tayo? So parang 5 days na labahan yung lalabahan namin. May mga laman pa to. Pero i-close ko muna kasi may batang hilig pumunta sa loob ng luggage. Kailangan na natin tong palitan tong luggage na to, Daddy. Tapon na natin to. Basag kasi siya. Dahil nung naglipat kami ng gamit nung nandito pa kami sa Sioux Falls, nabasag siya. Kiss, Mami! Kiss, Mami! Yung magpakis. Itong isa dito sumisilip. Sumisilip! Ang hilig sumilip! Ay, nandito na yung mga books ni Mishi. Dala ng Tita Meme. Ito yung mga books na dala ni sister ko, guys. This book belongs to Princess Miele. Mga ano ni ate. Oh, may sulat-sulat pa siya. Oh. Mga books ni ate to, oh. Bigay niya sa'yo.
Tapos, mga galing Pilipinas na mga damit. Kasi, gustong-gusto niya yung mga terno niya. Actually, mas gusto ko din yung terno. Para at least hindi na ako mag-iisip na, magkabagay ba tong kulay na to at yung ito. Yung mga pambahay niya. So, yan. Mga terno. Tapos, press ko lang. Alrighty, now I'm gonna sort everything para hindi halo-halo yung mga damit natin. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light while we're dancing around the Christmas. What are you doing, madam? Hindi ka pa po matutulog? Halika na, anak. What are you doing po, madam? Hindi pa po ba tayo mag-i-sleep? Hindi pa ba tayo mag-i-sleep? Naglalaro ka pa dyan. Magbihis ka na, anak ko. Ng pajama mo. Halika na. Tapos punta na tayo dun sa kwarto. Nakaayos na si mami ng kitchen. At salas. Wala na rin tayong laundry. Yay! Halika na. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe.